dinalaw ko na ngayon sila para pakainin ko. Hapon na eh. Yan, kasi nag-aantay sila sa akin. Pagpunta ko, inaabangan nila. Alam nila makakakain sila, may dala kong pagkain. Yan. Ito pa isa. Ayan, gutom na gutom. Ayan. Ito bali na nabutan ko ngayon dito. 3 sila eh. 3 sila. Ayan. Ayan ko sila ng tubig. Para malagyan ng ano, makainin sila kasi hapon na mainit, sigurado na uuhaw sila. Yan, linagyan ko sila ng tubig eh, para pagkatapos pagkain kainan. Yan na sila. Yan, paglapit na. Takot lang kasi sila dito sa tao. Kaya minsan na siguro nasasaktan sila dito. Kaya pag araw na may parating na tao, takbuhan. Okay, bye bye sa inyo. Thank you guys for watching. God bless.